Talong guys, yun o. Isang masayang araw sa inyong lahat mga kasolid. At isang masayang araw din sa iyo, Miss Camera Girl. Masayang araw mga kasolid. At siyempre, kakatapos lang natin sa Crispy Ulo. Medyo matakas-taas pa ang BP natin ngayon. Ang episode natin ngayon. Yun o. Magluluto tayo ng Pinoy tanghalian. Magpiprito tayo ng tilapia guys. Tapos, teternuan natin ito. Yun o. May talong, may okra, may kamatis yan. Sausawan. So, buhay na buhay kanina to guys. Pinalinis ko lang sa F sa Talipwa. Kay Boss Edgar. Shoutout nga pala sa'yo, Boss Edgar. So, start na tayo guys. Slice lang natin ang ating mga tilapia. Yun o. Lalaki. Medyo tumaas ang BP ni Miss Camera Girl dun sa ating Crispy Ulo. Kaya ngayon magtitilapia muna tayo. At syempre habang pinapainit natin ang ating mantika, sasangkapan muna natin ito ng salt and pepper. Asin muna guys. Yung mga OFW natin sigurado na-miss to. Ay oh, sarap niyan. Tsaka si Mr. Ray Jackson, favorite niya to. Pinoy tanghalian, yun o. Lagyan natin ng paminta. Shoutout nga pala kay Mr. Mark San Agustin. Yun, solid supporter yun. Sineshare niya pa yung mga video namin guys. Si Mr. Mark San Agustin. Shoutout sa'yo. So guys, dahil nasangkapan na ang ating tilapia, start na tayong magprito. Isa lang na natin ang ating tilapia guys. Yun o. Lubog na lubog talaga sa mantika guys. Gagawin natin crispy tilapia yan. At habang nagpiprito ako ng tilapia guys, shoutout ko muna si Boss Edgardo Garcia at ang kanyang misis na si Mrs. Garcia. Salamat po sa panonood mga guys. Check natin guys kung luto na yung kabilang side. Yun o. Wow, sarap. Crispy. Yun o. Tamang tama yung pagkaluto. So guys, luto na ang ating first batch. Hanguin na natin. Yun o. Fresh na fresh tilapia. Salang na natin ang ating second batch. So yun mga kasolid, habang nagpiprito tayo, gagawa tayo ng masarap na sausawan. Iwa lang tayo ng kamatis. Slice din tayo ng sibuyas. At syempre, hindi mawawala ang ating sili.
Yun oh. Yan ang the best dyan. Ayan, oh. Sausawan. Sili. Siyempre, lalagyan din natin yan ng kalamansi. Sausawan pa lang. Lalagyan din natin ng toyo. Yun oh. At last but not the least, English yun guys ha. Marunong na ako mag-English ngayon. Pamintang durog, yun oh. Brown pepper. Dahil wala tayong kutsara, ito na lang kutsilyo ang ating pangahalo. Yun. At dahil luto na rin ang ating second batch, hanguin na natin guys. Yun oh, sarap. Ang sarap ng tanghalian natin ngayon. Pinoy na Pinoy. Yun oh. Isunod na natin ang ating talong guys. Yun oh. So yun guys, dahil luto na ang ating talong, hanguin na natin. Isunod na natin ang ating okra guys. Yun oh, para kompleto talaga ang Pinoy tanghalian. So guys, luto na ang ating okra. Hanguin na natin. Ayun oh. Okra pala, ang ulam na. Paano pa kaya yung tilapia? So mga kasolid, ito na po ang ating Pinoy tanghalian. Meron po tayong pritong tilapia, meron po tayong pritong okra, meron po tayong pritong talong, meron po tayong panghimagas na mangga galing kay Susan Ordonez, Thank you, Susan. at ang ating special sauce. Yun oh. Sarap. So ano pang ginagawa natin, Mrs. K? Kain tayo, po tayo, guys. guys. Uy, Kain na tayo. wow, crispy. Lutong guys oh. Yun oh. Eh, laki. Dito na sa bibig. Isa. Laki pa sa kamay ko, guys. Yung ating sausawan, may kamatis, may kalamansi, may sibuyas. Kain tayo. Pag ganyan talagang pagkain, mapapasubo ka. Sarap. Super. Yun no. Pass muna tayo sa putok-batok guys. Yun no. Isda muna tayo. Nausaw mo sa ating... Solid. Sarap. Okra, guys, ha? Lutong. Sarap po. Yun no. Sariwang-sariwa yung tilapia, guys. Para sa ito, Mr. Ray Jackson. Shout out, sir. Sarap po kamatis. Si JR Pagaduan, sigurado nanonood dyan. Shout out sa'yo. Kain tayo. At si paring Ronald Drama. At ang Rama family, sigurado yan. Solid mga yun. Sarap. Sabi. At saka sigurado nanonood din ang ating mga OFW. Na-miss nila itong mga ganito. Yung mga solid sumuporta, yung mga OFW. Sarap.
nga lang ako ngayong season. Si Boss Edgardo Garcia, pati ang kanyang asawa. Shoutout sa'yo. Shout out! Shout out kay Ate Rosana Yape! Thank you for watching, sis. Ingat kayo dyan sa Tacloban. Shoutout. Pati yung buntog des, kinakain din namin, oh. Balutong. Kain na kayo, guys. Sabayan nyo kami. Ha? Sarap. Sa lahat po nang nagko-comment, salamat sa comment nyo. Thank you. Na-appreciate po namin bawat comment nyo. Thank you, guys. Dami nagko-comment baka the vlog natin. Sarap. Papasubok ka kag ganyan ulam, ha? So, sawang pa lang ulam na. Antay, guys. Sarap. Siyempre mapapansin mo, diba, sa mga handaan, may baboy, may manok. Tapos yung mga bisita, inuuna pa nila yung mga ganyan. Kayo naman. Lalong-lalo na pag may buro. Burong kapampangan, ha? Yun yung unang nauubos, guys, kaysa sa mga baboy, sa manok. Tagay sa. Sarap. Lalaki, ha? Kalahati pa lang. Bawi ka na sa ano. Kalahati. Best to. Crispy. Mangga At syempre, pagkatas kumain, meron tayong pangimagas. Galing kay Susan. Thank you kay Susan Ordonez. So, Shout out tamis din na to. sa'yo. Ano Tamis. din yun, solid supporter din natin mga Ordonez. Tsaka Mr. Israel Ordonez. Sarap. Sarap nga ng tamis. Walang harong biro. Nakapag-Japanese na naman. Grabe, busog na busog ako, guys. Ay. Walang harong biro. Ay, birat. Sarap. So yun mga kasolid, at dahil tapos na kaming kumain, sana po nag-enjoy na naman kayo sa aming bagong vlog ngayon at sana suportahan nyo rin ang mga susunod na vlog. Maraming salamat po sa inyo lahat. God bless po. Thank you guys. Bye.